Inunon. Ang inunon mga badi. Oh, ayan. Inunon yan mga badi ah. Tin mga badi. Ayan na mga badi. Ayan ang labuyo mga badi. Ang sarap na mga badi. Father, Son, Holy Spirit, and bless us all in this gift about to receive in abundant to Christ our Lord. Amen. Yapun. Kain. Kaya lako na magani ko. Kain mga badi. Wala ba yan ako guman ang video ni. Kaya lako na ko matong. Ano po yung ulam namin? Yapun. Langday. Tay ka. Tukang ko ano? Ikan kang Amy na driver. Ito na niya. Ito ba? Negrid. Negro. Magkano? Ano negro? Kanina ko man nagsagot, tubig ng hanggang sa to. Naku, hapit tumban niya. Ilaga nga ka ng mga ano, gamay bitaw. Nang bago pag ano, pero mga nagmakalayo-kalayo, kung bitaw siya. Gusto mo, di tili to. Kayang ba? Kung yung giluto, kanihapon, karon sa una po pag-diet, ang kalamian na po ng kaon na po. Sumalaan na pagkuhan ng kuan. Lami. Masarap ba? Manakate? Kamaga. Mga badi, kaya lami kaya mo sudan manggod mga badi. Inununan. Kana siya para na sa mong dogi-dogi. Dito, pero
Oh. Psst. Ah! Para sa mong dugi-dugi. Bahog niya. Kung sa mong sudan, mo pa ilang mga sudan.